kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. DZGB, kaiba. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba. Si Henry M. Depong personalan, kita po, tagahapot lang. Nagdo-double production, double production, nakahang yung isa. Gari naman tinuyo naman ni Direk Edwin niyo na style na niya. Tinuyo naman ni Direk Edwin. Bata gusto niya pag-upload pa lang siya, Pugi. Direk Edwin Peralta alias Pugi. Yeah, di ba? Direk, pakonsulang ko naman niya ni si Henry M. Maroto niyan, sahot mo kay Edwin. Di pasensya na po kamo nagkuha lang sa computer, may. Inang problema sa mga technology ngo niyan, pag naghahang, tapos na. Anyway, kaya man po kay problema. Importante po, so mangyayari ngo niya na aga. Mga tugang, nagkariribok kasuhapon ang mga senior citizen na iba. Buda tabi kita, kamo, na mapabarakuna. Tabigla mga tugang na nag-orden sa Alcalde Noel Rosal nan pagpapabakuna, tatawan ng priority sa mga nakaregister na. Kayo, tabi, Direk Edwin. Kayo, tabi, Direk Edwin Pugi. Tatawanan kay priority so nakaregister na. Ikadua, siniribot kay rehistro online sa mga gusto magpabakuna ngunya na daw. Day nakakalaog sa online. www.leg.gov.ph. May problema. May problema. Ikadua, tulong punto na gusto niya tong ugidon ngunya na pagkaaga. Ang lokal na gobyerno, mga tugang, day nakipuder na mag-lockdown sa mga opisina de gobyerno. Susog iyan sa Memo Circular number 86 ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya kung may nag-positive dyan, mga tugang sa kwan, kung may nag-positive po dyan, mga tugang sa mga national government agencies, dahil na pong puder na i-lockdown iyan kan sisay man na mayor o gobernador. Ikaklaro niya to ang taod-taod. Buda sa rupa, si Presidente Rodrigo Duterte, kamong mga kapitan, pinatanidan kamo. Kamo databen magpasunod nin tultol kan mga protocols sa mga barangay, lalo na sa mga day po nagusulog ki mask. Okay? Pudan ta si Mayor Rosal ngunyan, mga tugang na pagkaagat, aramon ta, kung ano ini na gigibuhon ngunyan, mga tugang sa Legazpi, tagari, bako lang LC3 ang dapat dumanan ngunyan. Kundi mga tugang, so mga malls niya to sa palibot, saros po sa pwedeng dumanan, ngunyan na palibot ka sa Legazpi City. Kaya i-confirm ko ngunyan kay Alcalde Noel Rosal, mga tugang an siring na bagay. Araw po kaan mga tugang ang sitwasyon. Pigapunan ko ang alkalde, takasubanggi, katext ko si Ayor, para iklaro inita, nagkaigwa talaga mga tugang kibiglaan na, either unattended. Maapod ito. Uliton ta sa globe niya. Sa globe niya, testingon ta daw. Mga tugang ta. Naka-schedule ako ngunya na mag-interview Aramon ta daw. Baka mag-ring ini nag-globe ni Mayor. Kasuhapon, iyan sa mga issues na pinagtutuon sa tuya kan sa tuyang mga kababayan, kinatbirit sa globe ni Mayor, uliton ta. Mapod ini, malalang, uliton ta. Tangani po na, lado-lado kita, tabaka makapo naman kita ki ibang topic, mababayaan ta ini. So mga gusto tabi na magparehistro, mga tugang sa gabos, mapasiring ka mo sa https://legazpi.gov.ph. Ini palang sukan. Bako man Legazpi, leg.gov.ph. Binago palan. Ang hanapon pala nindo, mga tugang, iyo ini para kamo kapag parehistro po mga tugang sa legazpi.gov.ph. Very important po ini. Oyaw na po si Mayor, mga tugang sa linya para sa nagkapera niya tong Hapot tungkol sa mga kasiributan nindo kasuhapon. Tama si Mayor kang interview ko kang mga enot na yan nga pagharanin na nga siributo naman kita kaya magparehistro na nga kamo. Mayor Noel, good morning tabi.
Mayor? Morning, Henry. Yes, sir. Morning. Yes po. Good morning, Mayor. Salamat po Yes. sa oras Morning, mo. morning. Yeah. Ngunya na aldaw, Mayor, mapon giraday kita kan vaccination sa Legazpi, di ba? Ano po ang kwenta mo niyan? Yes, sabi, Ang magiging proseso, Mayor? Henry. Mhm. Yeah, actually, Henry, nagpo na kita last week Yeah, correct. sa senior citizen, A2 or A2. Yes, sir. 421 to be exact ang na-vaccine ka. Opo. Ngayon nakulita ka Mhm. last week. Yes, po. 421 na senior citizens na. Opo. Aha. Tapos, ngayon tabi, may maabot ka ng 560. Mhm. Okay, ang 350 ka, ni-allocate ka sa senior citizen. Okay. So remaining, so tada, naka-allocate sa mga BIRTs, Mhm. saka mga social workers, Aha. mga frontliners. So dito ko natatapos. Mhm. So, sa ngayon na sabi, Henry, 4 na venue ang gagamiton ta. Iyon. Okay. Okay, so nag-open po ang LCC, Pacific Mall, saka yung SM, Legazpi. Okay. Mhm. So tomorrow tabi, may mga naka-schedule na, Henry, Opo. para ma-maintain ta ang health protocols, para Aha. makatakot na ta mga senior citizen. Mhm. Kaya Mhm. sabi, may scheduling. Henry, sana dahil madabit ang mga iba. Sabi ko nga, tara mo, magparehistro. Yes. So, yes. bawal po ang walk-in. Yeah. Hindi po kita mapaksin ki walk-in. Kaya Opo. nakagin si Mana, igwa pa kita karalaog. Yes. Pero ngunyan tabi, unfair man, Henry, sa mga nagpa-rehistro. Mhm. Unfair man duman. Aha. Unfair man. Kaya, dahil nakimasunod sa tuya, ano mga kuya ko di mayor dahil, mga pinsunod pala naan. Kaya, we will be very strict, Henry. Aha. Dahil po talaga makaka-avail ka of the vaccine Mhm. kung dahil ka magpa-rehistro na. Iyo. Para sa nagpa-rehistro po, sila ang may first priority. Iyo. So, ang priority ko niyan, Yor, so gabos naka-register online, yan po sa pinag-unambitan mo ng mga vaccination sites tabi sa mga malls, ano? Tabi, Mayor? Yung tabi. Oo. So, LC3 tabi, Mayor. Oo. Today, Henry, sa L3C ko nakita, sa convention center ko nakita. Yes. Oo. Today. So, ang LC3 tabi, Mayor, anong mangyari po ngunyan, Aldaw? Ngunyan, L3C, 60 pagkaaga, sa pag-control ta. Apo. Then 70 pagkahapon na senior citizens ang naka-schedule. Ayin. Okay. So, apat ang vaccination site na Mayor ngunyan, Aldaw, ano hanggang sa aga? Tomorrow. Sa aga. Tomorrow. Sa aga. Tomorrow. Sa aga. Pero LCC. ngayon, sabi, sa mo na, sabi pa naka-ready kayo, maray sa SM. Oo. Ang ma-implement, mga private hospital na. Ayun. Sa masunod. Okay. Saga tabi ang puon kang sa mga malls. Saga. Oo. I see. Sarabay-sabay po ini. Sarabay-sabay. Okay. SM Mall, Legazpi, Pacific Mall, LCC, Oo. Legazpi. Yor, kalarohon ko lang tabi, no? Sa aga mapuonso sa mall, tama? Sa aga? Yung tabi, saga. Ngunyan po, LC3 mo na, tama? Iyo, ngunyan na aldaw. LC3. Ngunyan po, ang mga vaccine, naka-schedule mo yun, Henry, 130 lang, 130. Ayun. Gabos ini po, so naka-pre-register tabi, Mayor, ano? Gabos tabi. Oo. Actually, tigara po dan ini, Henry, ang maamaduro man lang sabi, so inara po dan kang 911. Iyan. Kung anong Yan. oras ka, either morning ka o hapon. Oho, okay. Actually, Yor, sabi ko nga di naman sa mga nakaurong, kung nga ko, paano? Tama, Yor, ang naging desisyon nindo na araw kayo nita. Kang last week, gari nagkaigwa ki dakulo na dumi Iyo. naman sa LC3. Dakulon talaga. Yes, Oo. actually, sabi, Henry, medyo nag-excite ko pa last week. Iyo po. Dito na, kwanta, may naglalaugan kaya. Pero ngayon sabi, dahil pilit ka magpatugot dahil magiging unfair man sa Oo. mga nagaparisto. Oo. Nagsunod Okay. ka sa tuya mga rules. Iyo po. Okay. So ano ngunyan, Mayor? May first dose kita and so pang second dose tabi na babakunahan? Ano sabi? Iga po kita ngunyan ki pang second dose o first dose na babakunahan? Yes. Yeah, okay. Now, ining maabot ko yan, puro ini first dose. Okay. Henry, Aha. may maabot kita next week, advance info sa tuya, Mhm. AstraZeneca. Aha. So mga second dose na ini, o second doses na. Ayun. Okay. Na vaccine. Maabot po next week. Kaya sunod po vaccine po sa mga hospitals, mga frontliners, ngayon pa lang sila sa second job. Ayan. Correct. Second job Correct. po ini. Yun na ini. Correct. Kang AstraZeneca,
in-extend tabi, Henry, from 53 days to 90 days pwede. Okay. Ang second dose. Opo. Aha. Okay. Kada ka na po vaccine, mga March. So, ang ibig sabihin, ngayon na may hanggang June. Pero nagabot ng atab sa Astra, kaya mababaksin na po sila probably next week. Yeah, opo. Paano tabi your maaraman kan mga babakunahan ngo niyan kung saan po sindamado man na vaccination sites? Ay, alam na po nila dahil ipigara po na sila. Sabi ko nga ni, ang QR code na very effective and dito yung duman sa mga numbers. Kung taga-sign ka, ara po na nga sana. Actually, dahil na sa ko nag-text na may mga schedule na sila. Iyon. May text pala. Iyon man ang Mayor. Mayor, inapo na natabi ako. Ang schedule ko ngayon, kaagad ako SM, alauna. O, di magayon, may mga schedule kita. Iyon man ang may text po digdi na naka-receive po kami kitext hali na 911. Begin from the schedule in dayor. May text man ang na na-receive. Okay. Sa mga kababayan ta. Oo. Kaya ni tabi, Henry, pakicheck ka mo ng mga phone. Baka naka-schedule ka mo inaaga. Iyo. Okay. Your may hapon now. Henry. Okay. Sige. Go ahead. Ikaw kaya baga ki nangyari na bako online registration, so nagrehistro baga po sa mga barangay kang inot na mga bulan? Ano po, counted po ito, Mayor, na naka-pre-register sinda? Yes, actually, Henry, ang QR code duwang manner online and through barangay. Opo. Kaya po, considered po yan na registered. Ayun. Manual or online, puro po sinak ang registered. Maghalat lang kan apod o text tabi senda. Tabi. Ayun. Okay. So anyway na po ini ang gigibuhon ta hanggang sa mga masunod na mga aldaw. Puro na po pre-registered ang priority sa pagpababakuna. Correct, tabi. Dahil ma-patch. Muna tabi, Henry, nangapod na ako sa nagdadarag mo niyan. Dawa tabi ba ko kasi yung citizen, magpa-register na po. Baka po makarabutan na because I was river told na baka June tabi, Henry. Mapano na kita. Sige na sa nang arabot. May maabot na Sputnik, may maabot na Moderna, even Pfizer, Astra, and of course Sinovac. Maabot ang oras, mga June o July, Henry, dako kitang stock med vaccine digi sa Legazpi. Ayun, very good ha. Mas so meaning po kung anong available, oras na inapudan ka, iyo po itong ibabakuna po sa inda, Mayor, tama? Hello, Mayor. Henry, kung anong available, Henry, kung anong available para tumang ka naka-assign sa Iyo ang makukuha mo, Henry. Direct sa magparapili. Iyo. Kasi magpapili talaga kung anong available na yaon. Yeah. Na naka-schedule ka. Pagpabaksin na kita. Anyway, tapos magtabi ni na-approve ka. Iyo po. I-approve na emergency use authorization. May mga approval na po. Okay. Your answer po sa concern ka sa hapon, tapat baski ako sa kuya, may nag-aarapod. Taso ito baga pong online registration, paminsan da po, dahil hindi nakakalaog ki basta-basta. What happened po? Nakaabot po sa imang concern na Iyo. Lalo ng iPhone. Medyo ang iPhone. Baga-araw mo masalang iPhone. Henry, medyo ang iPhone. Ang iPhone baga, Henry, medyo mapili. Yes. Ang gamit ko po rin do Android o kaya desktop para mas madali. Ayun. Okay. Android. Ang mga Android baga, Huawei, Samsung. Pero ikaw man kinakasalog tabing iPhone. Ikaw man. Okay. Pero kung talaga mapagalang ka mo, Henry, you go to the barangay. May phone po kami winalat dyan. May phone po sa barangay. Ang barangay na po ang madara sa 911. I see. So pwede bang gerari tabi iyor na manual registration sa barangay, ano? Pwede bang geraray? Ongoing po tabi. Ito pipupundo yan. Ayun. Very ongoing good. pa. Very good. Ongoing kasi hindi expect pa kasi mabakalon ta. I see. Hindi mabakalon ba kita, Henry, ng mga vaccine. Kaya talaga sa barangay, makatutok na kita. Okay. So kung nadidipisilan po maka-online, nagigibuhon lang, ma-report sa barangay ninda. Tama Yor? Yung sabi. Ayun. Okay, very good yan. Tangani po na kung madidipisilan sa pagkapara online, yung gigibuhon. Okay. Your saro na lang po. Ang mo, Henry, ang barangay kay Henry, yun ang alternative ka, na sumunod didipisilan na decade 10. Okay. Okay. Hello, Mayor? Yeah, sige. Yeah, okay. Your saro na lang po, may nahiling po akong post mo na, dati-dati baga po, nag-order ka lockdown sa mga national government agencies, pero base duman sa circular number 86 kang presidente, pigbabawalan na kamo sa LGU na mag-lockdown.
kan mga government Tabi. agencies. Ano pa mangyayari kay ni Mayor Tabi? Lalo na sa Legazpi, nakulong kita bagang government agencies na nagpositibo digdi. Aha. Hello, Yor? Hello? Ay, sandali. Tanawara si Mayor ta. Ihaputa ini. Mga tugang kay Mayor ta. Very important po ini. Ano? Si Mayor, piga-lockdown niya po ang mga national government agencies. Ano? Pag may nagpositibo. Pero base po sa circular number 86, pigbabawalan sindang mga LGU na mag-lockdown. Ang hapot, sisay ang ma-lockdown ka ito? Sisay na ang may over supervision, mga tugang, ay so, sandali, gari nagsasabatan so apod mini ayor, madali lang iyan ang gusto tang iklaro, sisay na magdesisyon, ito na po si Mayor, naputol. Mayor? Henry, Yes, good morning. Opo, balikan ko tabi yung sa hapot mo. Nabasa ko man to actually sa post mo. MC86. 86, Memo Circular 86. Pigbawalan na kamong mag-lockdown sa mga government agencies. Ano po ang mangyari kay ni Bata? Sa Legazpi baga, nakulong kitang mga national government agencies na nagpo-positibo ang mga Yun na nga empleyado. ni. Yes. Aha. Actually, medyo delikado ini pag dahil naghihiro ang mga heads of agencies. Tulos. Nasa na medyo. Pero tabi, Henry, dahil kitang magilibu, we have to follow the MC86. Okay man ini memo circular ka Malacanang. As long as dapat in-advisean ko ang mga government, dapat mabilis kita sa aksyon. Pag may nag-positive. Kung data tulusian ma-aksyonan, tabasi kasi duman sa ruling, sa MC, ang director po, pwedeng discretion mag-lockdown sa buong opisina ng regional office niya. Kaya puan ma-request ko na siya sa central office. Kung maghaloy ang simbag, Henry, baka mahubos ang mga empleyado. Delikado. Kaya sabi ko, dapat i-clear rin din sa indang mga kanya-kanyang opisina. Nakuha mo tabi, Henry? Yes. I-clear rin din ang sa DPWH. Basta may mga positive baga. Iyo po. Nagapunta ko si Doris Susanta, sabi ko, i-clear nindo yan sa central office nindo kung may discretion si director. Otherwise, madidelay ang mga action sa delikado kita digdi. But anyway, sabi ko man sa na, ang kaipuan lang talaga, pag binag-positive, isolate tulos, then we have conduct the test, the contact tracing. Matabang po manggaral kami. Dahil lang kami pwede mag-lockdown, pero matabang kami contact tracing, siyempre sa isolation. Dahil pwede pabayaan yan. Yes, opo. So hanggang saan na lang po, Mayor, ang sakop kan mga local chief executives sa Ang paglalakdaw? task lang ang private establishment, private offices, saka barangays, and of course, opisina ta. Ayun. So medyo suminaday, suminaday ang magiging Pag hindi ko man, may purpose man siguro ining ang MC, memo circular ni Bijantia, para din ma-hamper. Kaso lang, kaya po maging responsible ang mga regional and other instrumentalities kang national government. Kasarabay na dyan ang SSS, Pag-ibig, SIS. Dapat magkaigo sila tipiyapod na COVID-19 plan. Kaya po may plano sila gabos. Otherwise, talaga delikado. Kasi nga, every minute counts dyan. Ano na sa mga pamilya. Dapat talaga ma-isolate tulos kung may mag-positive. Iyo po. So dapat... Pero rest assured that I assured the national government that isolation, yung pamanggarepuan sa tuyang LGU. Ayon. Okay. Mas maray po tanganin na di masyadong mag-escalate ang sitwasyon na ini. So meaning po, ang gusto sabihin pala, dapat mas maikmat ining mga regional directors mga head of offices. Pag-abot sa araw ining bagay. Pag sinabi kong ikma, dapat may protocol sila sa opisina. Bongaya, pagkaaga, dapat may survey permi. May namatian ka, may sipong ka, may ubo ka, or may fever ka, dapat ay ka na maglaog. Yes. Tapos dapat may thermal. Otherwise, Henry, baka makarugin sa mga nakaaging, di ba, sa ibang opisina ko na lang i-mention, di ba? Talagang duminakol, naglabing 20, di ba? Iyo po. Kaya, yung masanay ni ang medyo caution kita digdi sa pag-caution ko ang mga national, regional government offices because of this MC86 which was released by Malacanang. Iyo, batang approval pa lang. Ang LGU po dahil ng discretion mag-lockdown kay mga government, national government, and its instrumentalities. Oo. Batang approval pala. Ma-secure ka pa sa central office ninda. Yun na nga, actually, dapat i-clear ito, Henry. Ito, baka bako man. Iyo po.
At Yeah, dapat ang director may diskresyon na. Yes, automatic dapat. Abo Henry, so mga granular lang. Abo nga construction division lang ng DPWH, dapat itaw na sa regional director. Yes. So, dapat immediate yan eh. Dahil na pwede yan dapat paalo yun eh. Okay. Pero yun ang pag-abot sa kwan kaini sa ngaya swab testing. May pwedeng tumabang magarang LGU ano? Sabi mo kasi bago sa contact tracing. Yes. Henry, ang swab sa tuya pa yan. Pati po antigen, matabang kita. Apa, okay. Yung sarap patabi na gusto kong iklaro, totoo po ining nagkuko aming bareta na sa tuya na quarantine facility sa mga nagpositibo sa COVID. Halos pano na tabi, Mayor? So far, binagalaog, may nagaluwas man. Henry. Kaya, talaga pag nagparaon, dungo yan, medyo pasalamat kita sa Diyos dahil nagbaba kita, no? Duwa lang kahapon, kanagaging aldaw, duwa. So far kaya pa, nagbukas ba kita bagong 24 rooms. Opo. Pasalamat kita nagabot na sumagayon ta mga duman sa ICR. Fully air condition, magayon talaga, may CR, every room, magayon nun. Magi mo pa kita another 24 rooms pa. Iyon. At least, ako pa kita masyadong pano, masyado ano. Depo man. Pero actually, kung masabi mo, sukupado, medyo nasa higher level na. Oo. De kita yor hanggang mo niya nagutugot ki home quarantine sa mga positive sa COVID? Alin tabi? Ang home quarantine tabi sa positive sa COVID, pigtutugutan tangon yan sa Legazpi? Dahil na tabi because of the recent cases, iubos ang pamilya. Anong iubos? Kaya for the protection, titawad na si magayon na facilities na lang. I see. Okay. Yeah, okay. Your last na lang talaga. O may text kaya, may kung kabaga po, may advisory ka ba kang enot na ang pagkukondak ng mga party, mga gathering sa mga government agencies, pinag-request mo na ibawal na muna yan dahil pag-ibuhon. Sako po ini ka itong MC86, tabi? Iba man ito. Lockdown kayo ito. Ayun. So iba. Lockdown lang. Kung anong directive ta, kasi treatment yan ang piapunta, kita naman basta nag-declare kay MECQ or MGQ, Henry. Opo. Ang rulay ko niyan, treatment. Kaya po, kung anong treatment sa rong locality, sunod doon dapat yan, pati kang national. Ayun. Ta mga yaon dyan, mga taga-Legazpi. Iya po. Ang apektado po dyan local. Kaya, iba po yan sa lockdown. Ang lockdown kasi is, siyempre, pigilin kang national, baka maapekto ng services, kaya dapat control din da. Pero po sa mga special events, siyempre, masunod sila sa LGU. Iyan. Opo. Okay. Mayor, iyo man sana po. Salamato naman. Salamat tabi. Henry, salamat. Thank you so much. Mga tugang Mayor Noel Rosal. Alright. Nagkapirang punto ang samuyang napag-urunan ni Mayor. Number 1, ang pagbakuon kang bakuna, ngunya na aldaw, sa mga kwalipikado na mabakunahan, ang babasihan tabi so sa tuyang pre-registration online and manual registration. Mahalat da po kamo kiapod o text kung kamo naka-schedule na bakunahan asin konseng kamo maduman. Okay? May text yan. Priority ngon yan so naka-register online buda so nag-manual registration. LC3 da po ngon yan. Pero sa aga, ma-operar ang mga malls, LCC, guys, sa ano yan, Pacific Mall, guys, sa ano ining bude at budang isim. Kaya lambak bako pa da ready, kaya sa aga yan, hatun po nindo, mga tugang, ang advice sa indo, through text or call, para po kamo magduman sa pagbabakuna. Alright, number 2, kung da po kamo makaregister online, ta nagpaparanoan, buda, baka sala so pagkakwanta, taang ilalagon po nindo mga tugang na website, https:// word na legazpi.gov.ph. Buong Legazpi, full letters po na legazpi.gov.ph. Doon po ka ma-register online. Kung di ka makaregister online, madumanda po kamo sa barangay. Sabi ni Mayor, igwada sa barangay kay binugtak, na dumantabi magakaigwa ki manual registration. Iyon na databi ni ang mangyayari, mga tugang sa mga maabot na aldaw, kung kamo databi mga tugang naka-schedule na kung gusto na magpabakuna. Okay? Number 4, bawal ang home quarantine sa nagpo-positibo sa COVID-19. Diba? Number 5, mga tugang, dain na po nin poder ngunyan ang lokal na gobyerno kan Legazpi o sisay man na LGU
na mag-lockdown sa mga national government agencies. May punto man sa circular na baka nga maulang ang delivery of services. Pero ang question dyan, sana po, day po mga tugang mahaloy. Iyan nagkaklaro, tan sabi, kung ma-lockdown da tabi ang sarong agency, ma-secure ka kay approval, hali po sa endang central office. Sana po day mahaloy. Diba? Sana po day mahaloy. Tangani na day mag-file up ang mga nagpo-positibo sa mga government agencies. Bata kita baga sa Legazpi, yaon po ang government agencies digdi, national government agencies. Kung iyan po dayan kung iyan po dayan mabantayan kimaray, baka po mauisos ko dayan manlugod. Diba? Bata kadakol kan mga government agencies na nagpo-positibo, makaskas pong na ila-lockdown mga tugang kun ang LGU, iyon may poder diyan. So ang lockdown kang LGU hanggang po sa barangay asin mga private offices na sana. Okay? So yan tabi, mga tugang, ang nagkapirang mga importanteng punto. Sabi ni Kapitan Joy Bahoy, second dose ko ngunyan, kay iba mga bird. Ay, tabi yor, Kap. Sus Maria Josep, apon ko kay Kapitan Joy. Tabi, Kap Joy. So second dose talaga kay iba ngunyan na mga birds. In fact, nag-ready na nga ni so iba. Day po ako please ask Mayor Tabi, okay mag-text lang warang call from 911, okay lang po ito. Text po talaga, taso halato nito text, taso mga kamidbid ko na nag-forward sa ko kay text, iga po mga, ang kwan Tabi kang 911, text Tabi ga boss. Naka-register po kami, bako man online, yung nagalibot po baga, kailan po kami? Ay wara pa Tabi, halato nindo so schedule nindo. Halaton sa schedule nindo, taday po dangon yan ki walk-in. Sabi ni Mayor, ito po na nag-manual registration, valido po ito. Halaton lang da po nindo. Day po talaga ako makakalaog sa lingkang vaccine po Tabi. Haloy pa po kakatesting, pero nagtaon na po ako kipom sa barangay, invalid na da ito. Nata invalid. Ate Epi, sabi ba ni Mayor, valido ito, di ba? Nanagong mo, Ronald, sabi ni Mayor. So registration na manual na kinulikta kan barangay, valido ito. Alato na lang da Tabi nindo. Very clear Tabi ang sabi ni Mayor. Alas 8 Ate Epe, taraman mo na barangay nindo. Valido po sabi ni Mayor, very clear sinabi niya sa eri. Alas 8:20 ang mga baretang sendong nadangog. Hatod sabi sendo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nesta Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet.
Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 1451 series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule, 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy, at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na
posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot, maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig na
presyo starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eddie mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw. Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man. Likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, oras sa Pilipinas, 8:34 na, ang oras na yan. Hatod po sa tuyakang LCC, Asenso Negosyo Market or Asneg Market sa Legazpi City. Uni po ang sample kan mga incredible deals. Whole fresh chicken, 135 pesos per kilo. Peacock Premium Rice, 219 pesos per kilo, per 5 kilo bag. Buy one, take one on slippers, pitchers, pail, and food keeper. 5-layer mega box drawer, 695 pesos only. Buy 5, take one on Nescafe, Del Monte, 202, Speed, Babad, and more. Buy 6, take one on Ariel, Downy Breeze, Surf, Bear Brand, and more. Save up to 75 pesos per case on Lucky Me, Emperador, Coke, and more. Buy 3,000 and get free 50 points of free delivery. Kaya't markahan po sa indong mga kalendaryo asin aprobit saradang LCC, Asenso Negosyo Asneg Market, Sarong Grocery Caravan sa Mayo 14, asin 15, alas 7 nin aga hasta alas 6 nin banggi sa LCC Piñaranda Street. Parking area, Legazpi City, Hampangkan Gate 1 kang LCC Mall, Legazpi. Oh, akot na. 14 ngunya. Anong pizza ngunya, Ronald? 13 ano? 13 sa aga po hanggang Sabado. Mapuna yan ha. Mga tugang Asenso Negosyo Asneg Market. Sa aga na yan. Pumasiring ka mo dyan sa Peñaranda Street. Alright ha. Diyan ka mo makakakuha tabit nin mga discounted, mga tugang na mga presyo nin mga barakalon. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mga tugang pagsilibrar kang Idel Fitr kan mga tugang tang Muslim salbay na bago. Dahilan po mga tugang sa COVID-19. Yung mananggar. Grabe talaga mga changes. Ano? Lowen, si detalye mo. Salamat BP, tinamaan man din dakulang pagbabago sa mga ritual asin seremonya.
ang mga katugangan tang mga Muslim na nagsiselebrar ngunyan kan Idil Fitr ngunyan na aldaw dahil sa COVID-19 outbreak. Ini ani pinagunambita ni Chairman on United Muslim Communities of Albay Province, Sir Al-Amin Datumanong Hasan, sa pakikipag-ulay sa iya kan DZGB na so dating magtitiripon-tipon sinda o pagsalo-salo sa Tagalog ang pagsilibrar sa pagtapos kan Ramadan, ngunyan puro pamilya na sa nasakada respetibong harong ang pagsilibrar kay ni. Susugman kaya saan tinawanin danin exemption ang mga nasa vulnerable sectors arog kan mga aki asin senior citizens sa pagpasiring regular sa mga moske. Tangani na mailikay man sinda sa nasambit na helang kaya so pagbisita sa moske tabi BP asin pagpangaji nin 5 times a day sa mga respetibong harong sa mga respetibong harong na nugad ini pinagigibo. Yes. Pinagunambitan paniasan ang magayon na bareta na wala sindang nagpo-positibo sa COVID-19 taan mga protocols na ini moral obligations man pala ninda. Arog kan pagkaaga bago magpangadji dapat malignig mo na ang bilog na lawas nasaro sa pigihiling niya kung nakakalikay sa helang an sa indang komunidad. Very good, man. Roger, nangarapudan man siya sa publiko na magkasararoan gabos, ki mapa Muslim o Kristiyano. Tama. Asin mapagabos na reliyon, tasindang mga Muslim ngunyan na identipitir, iyoan sa indang permido na objeto na magkasararo, asin man tiniron ang katuninungan sa paagi kan pagrespetar sa pagtubod kang lambang saro. Yes. BP Henry, kaptang kampahayag ni Hasan. Unang-una, limitado yung natin, yung mass gatherings natin dahil yung mga galing sa ibang lugar ayaw na pumunta dahil nangangamba din dahil sa pandemic. Kaya yan, nabawasan yung mga dumadalo dito sa amin sa mosque. Tapos walang ganong celebration dahil sa pandemic na to. Kagaya ng mga paghahanda. Dati-dati nung mga wala pang pandemic, nagkakatay kami ng baka or kalabaw. Ngayon wala na kasi crisis din eh. Lugi yung mga negosyo namin sa mga mall eh. Saka talagang nag-ingat din po kami na magkaroon din kami ng mga positives ng COVID. So, yan po, nag-iingat din kami. Kahit na kailangan talaga yung mga ritual namin, nag-iingat din po. Roger, so yan tabi, VP Henry, ang pahayag ni Mr. Hasan, ang presidente kan gabos ng mga Muslim communities digdi sa Albay Tabi, BP. Yes. Gabos man talaga apektado. Pero kung yung manangga sa grupo pala nila, kinagpo-positibo. Kinagpo-positibo, ang pagkaga palan bago magliwanag, nagrelinig din ikan lawas ninda. Iyo. Pero siguro lang, paghali ka sa luwas, talagang kay puwan na maglinig. Roger. Very good man yan. Okay? Roger. Assalamualaikum sa mga brother Muslims natin. Roger to that. Eid Mubarak sa mga tugang tang Muslim, lalo na digdi sa mga taga-Oro site. Good morning man palang kay Sir Amir Durkheim. Yes. Magandang umaga po sa inyo, mga kapatid. Roger. So yan tabi, BP yan mga dagdag pang istorya. Ako po, Shelby. Basta Morning, Henry M. Salamat, Lowen, sa report. Mientras tanto, Department of Education, mga tugang nanindugan na depende daw sa sendang Central Office. Henry M. In the morning. Ang desisyon manungod sa pagkondusir po ng face-to-face classes. Ans Galero, idetalye mo. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, daiman mapumirit ang Department of Education o DepEd Bicol may kinaraman sa pagkondusir kan face-to-face classes sa mga masunod na academic year digdi sa Kabicolan. Ini ang sinabi sa DZGB News ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad sa matapos na makaulay niya ito inis sa pagtiripon digdi sa Syudad kan Legazpi kung saan sa iyang sinabi na maski na nga na may nagkaperang mga lugares digdi sa Kabicolan na hibabaan kasi ng COVID-19, madepende man giraray daw sinda sa anunsyo kan sa indang sentral na opisina sa pagingenot ni Secretary Leonor Briones sa Sinman
ngunyan ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa pagkondusir kay ni. Alagad sa ngunyan, aminado ini na may nagkapira naman ng mga eskwelahan sa mga LGU sa Kabikolan na nagpupreparar naman in kaso malawos ang siring na bagay, lalo pang may mga LGUs man daw na identified na iba o hibaba na kaso ng COVID-19. Ini napahayag ni Sadsada. Yung mga low risk, saka yung mga nasa barangay na walang mga COVID positive. At lahat ng provinces at cities, meron silang mga napiling mga schools na gagawing pilot. Sa ngunyan, sinabi ni Sadsad na daing na dapat na ikaadit ang mga magurang alagad na dapat na pasiguruhon na makakasunod man ginaraysinda sa health protocols lalo na ngunyan na may nagkapira mga estudyante asin man na nagkapira mga paratukdo sa bilog na Rio Bicol na nagpupositibo sa helang na COVID-19. Yan. Yan tabi, Vipendri, ang mga impormasyon halidig di sa luwas, Ans Galero, DZGB. Salamat, Ans Galero, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, oras natin, alas 8:42 na po, mga tugang nin pagkaaga. Digdi po sa tuya na programa sa DZGB. Di pisilon bagarunan main love, adi? Ikanal, pirang bisis katabi na in love na. Once lang. Alos pareho palang kitang dawa. Ikatabi, Chard. Na-in-love ka na, Chard? Dahil pa? Sabi ni Chard, pag-isip-isip ko ngayong una. Ini si Angel, pero ang beso na-in-love na babae ini. Saro man, saro. Kan estudyante man ang ganyan. Di ba pinsan, di ako man ako nailing kaya ni manangga. Saro man sana pala. Pero, dipisilon pala mga tugang ma-in-love, di ba? Mapapaisip ka na sana, paano kung wrong timing palan? Bako mas magayon ma-in-love na warang pigipiling oras? Maray sana, pwede kang ma-in-love sa McDo anytime. Yeah, di ba? Pwede ka mga tugang na ma-in-love sa McDo anytime. Huli taigwang everyday Mac Savers na nasa 35 pesos sana. Kung breakfast, anlinamnam kan cheese egnisal. Kung merienda po o mealtime, uncrunchy, meaty, McCrispy, chicken sandwich, or savory sarap kan burger McDo. O bako nakakatakam yan? Poon sa 35 pesos sana yan. Ano man na oras, ano man na aldaw, siguradong pupusuan mo talaga ang everyday Mac Savers. Kaya sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime and order anyway via McDelivery, ride-through, or take-out. McDo everyday. Mac Savers na. Starts at 35 pesos sana. Yan ha. Nagupuon sanaan mga tugang sa 35 pesos sana. Price varies. Nag-iba-iba man ang dyan, mga tugang. Pero yan talaga ang presyo, tabi. Pero sabi kan McDo, ang presyo ngaya kaan, nagbavari. Price varies. Alright, mga tugang, 8:44 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Judge chewing gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar?
Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ng inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, check the label, mommies! Check the label, mommies! Choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Total Protect. Choose Nido 3 Plus. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Hapot.
Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Hello. Ate Babes. Tita Babes, Arancilio. Good morning, ini si Ate Babes. Latusong ko yun. Deta ka Ate Babes panamitong kiburger, Ate Babes. Kamayang ini oh. Latuson ko ini na kompleto ako, sabi ni Pading Benny. Bilib nga ako sa imo, Padi. Pati nga yung McDo sa imo, nakarabot na. Pading Benny, Garland, good morning, tabi, Padi. Gari nga yung matindian, ano yan, Tindi nga yung padamping arabot mo yan. Kompleto baga ko, Ronald. May McDo burger, di ba? May, kung gusto mo magkape, may kape kita, Jim's Coffee. Kung gusto mo na, kung gusto mo na magmilyonaryo, Jim's Coffee kita. Kung gusto mo tabi na magnegosyo o maggrocery, igwa kita, LCC. May LCC asnig kita. Kung gusto mo tabi, mga tugang, igwa pa kita, Kundura. May appliance pa kita, Kundura. Bago yung Pading Benny, kompleto kita. Kompleto kita. Appliances, Kundura. Basta may maarabot pa ka na iba. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo sa mga nakasubra ka naman niya. May ma-report ngayon sa naka-standby. Ay ng headline, Renz. Walang headline na ethics, Renz. Wala. Ito na. Wala, Renz. Walang pumasok, Renz. Okay na. Sige daw. Nasa Alubo. Alright, Renz. Nasa Bicol International Airport. Kumusta dyan? Yes, maray na kadabi, Bibi, asin maray na agas to mga pranta bayag tinungunyan sa pinagkukonstruir na Bicol International Airport na kung saan na pinagalatangan isang unyan si Secretary Art Tugade kan DOTR o Department of Transportation. Sa kunyan tabi, Bibi Henry, posible talagang sa maabot na Setyembre matapos na yung Bicol International Airport. Kumbinsido ka? Kumbinsido sa makaskason na so pagkonstruir malanganin ngunyan naglalaglag na sa idiyong mga salmingan sa taas. Ayaw ko din ngunyan sa receiving area kan mga passenger. Ano ini tabing nahiling mong kung video tabi rin? Arrival or departure ini? Arrival tabi, VP. Arrival? Arrival ini. Magayon man pala talaga ang building na nakadesign na di. Roger. Arrival building ini. Pero sa ibong, ito sa departure. Sa ibong, arrival ini ha? Arrival. Pero ano yung sampangan na taberes? Konkreto na ini? Konkreto na tabi ni Pipe? Konkreto na ini. Konkreto na yan? Roger. Sampa ka mananggad kayang September 2021? Roger. Kaya-kaya. Tadi tumatuga sekretary kon medyo tagilid. Roger. Masubgar nga kita kay Henry M. Dito basta mabuka kang imot na. Dahil kaya, di ba? Roger. Ayusin nyo, baka mapahiya tayo kay Henry M. Baka mapahiya tayo sa DZGB. Wag niya kung siguraduhin nyo yan. Pa naman ako dito doon isang araw. Kausap ako si Henry M kanina at saka sa DZGB, mapahiya tayo, ayusin nyo. So talagang pwede man ang ganda mangyari, Renz? Roger, tabi, okay. Tangon yan na pinagalat-halata pa so pag-abot ni Secretary Art Tugade. Padyan na ito? Padyan na? Dahil sabi nga ni bago mag-alas 9, mga 8:45, mag-abot na si Secretary. Ayaw na madigdis sa mga representantes kan DOTR digdi sa Bicol. Magin man pinagalauman ng pagbisita man digdi ni Mayor Vic. Magin man ni Congressman Joey Sarte Salceda digdi sa area. Sa kunyang tabi, mariparo niya ito diretso ang patrabaho digdi sa Bicol International Airport. Kining naiiling niya to sa food gauge sa lang ini sa mga building na pinagtatapos digdi sa Bicol International Airport sa ibong halos sa patapos naman dahil lang sa doble nga na trabaho pinagkataong niyan ng tensyon kan mga maging nga ni si Mayor Vic nagkaroon na dinoble na nga sa tauhan. Yun si Mayor Vic, ano? Negative pa tayo, BBP. Wala pa? Wala pa digdi. Nagtaram na nga nito kan enot. Biglang tuminawa, ano? Biglang may nagtrabaho, ano? Roger. Grabe. Naulag kaya. So dati magang sa gatos na BBP na trabador, kilibong prosentos, kapagpuon ka na pinagpribado na so pagpapatrabaho digdi sa Bicol International Airport. Bago ini departure area ini, ano ito, arrival ano? Arrival? Yung video mo. Sa ibong ka na parte, yaon dyan so kadakol-dakol na mga opisina.
Ano? Roger. Ano, tapos na tabi ito. So, binisita, naman mo sa diniyan takang enot? Aha. Gari 2020 pa ito. Tapos na Roger. ito? Tapos na? O, di ba tayo BP sa Puro, iyon nagdiso mga building na ito ang bisita. Opisina. Oo. Tapos na sa mga building. Tapos na. Roger. So, ang pigahalat ko niya na matapos ining departure and arrival area. Roger tayo BP. Ay, very good man. Bagin man so runway, may pinagtatapos pa sa Puro, sa may Patingga po, Daragalba, ikuha pa pinagtatapos sa kakapirang mga metros na runway. Sa runway? Tanganing matapos na nga nito totalmente Bicol Ano ang runway dyan tabi, Renz? Asfaltado o simentado? Igo tabi BP yung parting asfaltado na, may parte man na sementado pa. Oo, takarakla na airport na naabot ko, asfaltado ang runway. Roger. Pero yan pala, dipisil ma-asfalto mang runway. Naglumoy baga ang pagmainiton. Roger. Yan talaga dapat simentado. Roger. Duman sa Naruto International Airport sa Japan, Aha. ang runway puti, bigla para iling ko, simentado. Aha. Simentado eh. Dikdi, sementado, may asfaltado na. Oh, sabay kampanaon nga ni baga ang runway kon sa nanda gapo sa na yan. Magapo. Roger. Kung gira. Dati, duging sa nangano Yeah, no, di ba? Pero at least kunyan ha, may nahilingan kwanta. Pero sa ko baka man hanggang mangyari na 2021 yan. Roger. Siyempre, ayaw nating mapahiya eh. Roger. Interview tayo ni Henry M. Ayusin nyo yan. Balik-balik na dyan yung tropa ng GB sa International Airport. Oo nga. Pero, tingnan natin ha. Tingnan natin. Okay. Sige. So yun na, BBP. Magdagdag na sitwasyon ng DG sa, sa Daragalba, live DG sa Bicol International Orang mga kahoy-kahoy dyan, mga kahoy-kahoy ngayon. Orang mga kahoy-kahoy yan. Wala na ta, BBP. Duman na sa ibang. Isa mga bagang landscape. Wala pa. Ren, so palaog from the National Highway going to airport, 4 lanes bagaan ba ko? 4 lanes? Roger. Ano, okay na? Okay na ta, BBP. Tapos na? Aha. 4 lanes yan eh. Lilaga na nga ni guard house, digdi sa may prentera. Oo. Kaya nangyayari, paglaog mo digdi sa may parting tabon-tabon, 4 lanes, pero pag abot mo digdi sa may palaog na sa Bicol International Airport, nagiging 2 lane na sana. Ayo. Okay, for security man yan. Kaya nang purpose gayon. Roger. Okay, so good luck to us. Good luck to us ha. Roger. Okay. Kaya tabi BP ang mga dagdag na impormasyon di sa luwas, malawag na kita digdi sa building, dahil lang duman sa ibong maagi si Secretary Tugade. Renz Luna kay Basig Henry Maceda sa mobile, DZGB News. Salamat Lowen sa Ren sa report live from Bicol International Airport, Alubud, Daraga, Albay. Salamat kan sa nung pagantabay, Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pandesal.